Good morning guys uh, Halos kagigising ko lang guys Katatapos ko na rin mag breakfast At good day to all of you guys Bali, ang pag-uusapan natin guys is about Yung magkano ba yung kinikita namin dito sa Spain bilang OFW Marami kasi nagtatanong sa akin na mga YouTubers din na uh, mga OFW from Middle East or even dyan sa Singapore, Hong Kong guys. Kasi sabi ko guys sa kanila, depende sa kakayanan mo guys. Kasi kung magtatrabaho ko halimbawa guys sa bahay bilang kasang bahay, mostly yung starting ng sweldo rito ng mga kasang bahay, kung hindi ako kakamali is 800 euros. And then, may time din na pag sinuwerte ka yung pinasukan mong unang amo halimbawa, may mga nagbibigay ng mga half pay or double pay guys. Depende nga guys do sa magiging usapan nyo ng magiging amo. Pero mostly, kapag baguhan ka pa lang, ganun. Wala siyang double pay. Sortehan lang talaga guys sa magiging amo mo. And then halimbawa nagkamayon ka ng experience guys dun sa pinagtatrabahohan mo at gusto mong lumipat dun sa ibang amo o ibang bahay na ibang bahay na lilipatan mo especially no magkabayan ka experience may possibility at depende rin sa magiging usapan nga nung bago mo amo as long as na mayroon kang experience hindi lang guys kasi wag ka lang magpo-focus guys sa paging paglilinis na ba plancha or hatid sundo ng mga anak ng amo mo sa school. Kaya marunong ka rin magluto ng iba't ibang mga dishes ng mga Spanish guys kasi mostly yung mga mayayaman talaga ng mga amo katulad ng amo ng nanay ko dito is more on nagpapapiesta sila guys sa bahay nila normal kailangan mo magluto ng iba't ibang klase ng pagkain para doon sa mga bisita ng amo mo halimbawa. Yung kasi inahanap minsan ng mga amo yung marunong kang magluto guys. Isang bentaha yun para kung ano yung gusto mong ipasweldo niya sa'yo, depende sa magiging usapan niya kung pahay siya o hindi, nasa sa'yo yun kung igagrab mo o hindi. Ang kagandahan lang nga guys, kapag natapat ka sa magandang amo, tapos may mga among halimbawa mag-out of town lalo na pag summer dito sa Spain ng month of June, July, August hanggang mid of September mag-out of town sila kasama yung mga anak nila Mostly, isasama yung mga kasambahan nila para mayroong mag-aalaga o mag-aasikaso sa mga gamit nila Pramda diba? Nakakapasyal na na rin, libre pa diba? Yung nakagandahan guys kung hindi naman, halimbawa, sasabihin mo sa amo mo na uwi ka ng Pilipinas, with pay yun, guys. merong pang ang... minsan yung amo, kapag nagandahan, yung nagandahan o okay ka sa kanya, yung ibang amo, minsan sila yung bumibili ng ticket mo papauwi ng Pilipinas, di ba? Kaya dapat hindi naman amo yung inaalagaan natin tungkol naman sa swelduhan guys sa resto o sa restaurant ka dito magtatrabaho depende rin by level o category guys yung si sweldo, yung sweldo o ipapasweldo sa iyo nung restaurant na pag-a-applyan mo kung halimbawa tulad nung sa unang restaurant ko na pinagtrabahuhan sa isang American Italian restaurant is nag-start nung ako way back 2000 guys 2002 I mean 2002 guys is around 900 euros yung sinweldo ko yung starting na sweldo ko dito and then nung naka 4 years na ako dun sa Amera restaurant sa parang walang pag so naka fix lang yung sweldo ko kaya naghahanap ako ng ibang trabaho at ibang yung medyo mataas na sweldo Bali, naka-3 months lang doon ako sa nilipatan ko. Okay yung sweldo na binigay sa akin. May double pay. Kaya lang ha, sobrang layo sa bahay. Pag broken time ako, wala akong mapagpa, mag, mapagpahingahan. Kaya I decided that, that time na sinabi ko doon sa kaibigan ko na tatapusin ko rin yung kontra ko. Pumayag naman. Then, no choice ako bumalik uli ako doon sa American restaurant na pinagtitrabahuhan ko, mabuti nilang tinanggap nila ako. Kasi kung hindi, mahirap pag wala kang trabaho kapag nakaba nakabakanti ka. And then, sinabi ko lang sa sarili ko na tatry akong maghanap uli sa mga ko. And then, sinuwerte naman ako nung minasisya ko ng kaibigan ko na nasa London ngayon Then pumasok ako dito na sa kumpanyang ito kung nasaan ako sa kumpanyang ito na Spanish restaurant. Bali sa awa ng Diyos guys, naka 14 years na ako dito sa company kasi maganda yung pasweldo niya. At meron kaming double pay. Pero way back 2014 I think kung hindi ako kakamali na kamayroon ng recession, yun lang nga, hindi sa inasahan, tinanggal na nila yung double pay at isinama na nila sa mismong sweldo namin guys yun ang buhay namin at yun ang, yun ang mostly na sinesweldo namin dito guys yung mag ka sa resto 1,000 or 8,900 like that kapag pero kapag meron ka naman ng na experience depende na rin sa magi, maging usapan yun, ng magiging supervisor mo dun sa kusina kung magkano gusto mong sweldo at sasabihin naman nila yung sa may-ari kung payag o hindi yung mismong may-ari ng kumpanya ng restaurant na pinagtatrabahuan mo. Yun lang guys at hope na nagkamayon kayo ng idea kung magkano yung swelduhan dito sa Spain. Guys, good day to all of you and keep safe po.